Tara, samgyup tayo. Pero bagong lahat, gawa muna tayo milk tea. Come on. So, mag-steep muna tayo ng tsaa sa hot water. Come on. Tapos, maglagay lang tayo ng honey sa baso. Ayan, paikutin mo lang ng ganyan. Oh, ganyan. Oh. Tapos, lagyan natin ng yellow using my ice machine. Come on, from Carrier. Okay, let's go. Ayan natin yung baso. Puruin natin. More yellow. And then, pour the tsaa. Oh, diba? Oh. And then, fill mo lang ng almond milk. O, diba? Ganyan. And then, using your straw, mix it lang. Come on. Oh. Cheers! Ay, ang sarap, sis. Now, for the samgyup, we're gonna use this baking tray that I got from Kandura. Ayan, o. Ayan. At, ready na natin ang ating samgyup set. Binili ko lang siya. Oh. Ayan, team. Mag-samgyup sana tayo. Meron akong lettuce. Nag-samgyup ako, hindi lang nag-rice. Meron akong kimchi, napakarami. At meron akong cheese dip. Ayan. Tapos ang aking ginamit na meat ngayon ay ang ating beef. Plain na, pag samgyup kasi ako guys, gusto ko plain beef lang, oo. So tara na, magpainit na tayo. Ay, magluto na tayo ng ating meat. Come on. Pag nagsasamgyup kayo guys, ano kayo? Ikaw yung taga-luto, ikaw taga-kain na taga-abang. Ganon. Comment below. Come on. Alam niyo mga tem, gusto ko sa grill nito ay napakahaba. Madami kang pwedeng iluto at the same time. Tapos non-stick. Come on. Napakadali niyang linisin after. Oo, tapos sa gilid, meron siyang parang opening kung saan pwede natin i-drip yung oil. Ayan, meron doon sa gilid. Sobrang non-stick niya, o, tinan mo. Kaloka, diba? Ayan. Ang gusto ko sa ano guys, sa samgyupsal, tostado. Oo. Tapos no kanin na sis, oo. Ano lang tayo, beef. Mamaya papakita ko yung paano ko balot dito and everything, yung combo ko mga sis. Come on. By the way, this is parang naka-sale ngayon na parang 2,000 plus lang ito. Tapos may 10% pa ako na discount if you use my discount code na jam. It's here. Nakalink sa baba guys sa description box lahat ng mga links na kailangan mo. Including this, yung ice maker na ginamit ko kanina for my drink. Ayan, may 10% discount ka din dyan sis pag ginamit yung code ko. Come on, diba? Check it out na guys. Again, nasa description box. Yes. Ayan, itosta natin mga sis. Gusto natin tostado, diba? Ayan. Kuha ko ng lettuce. I'm gonna dip my beef sa cheese. Lagyan natin dyan. Then, kukuha ko ng kimchi. Ganyan. Tapos, I'm gonna wrap it and eat it all together. I swear. Perfect. Let's do one more. Pero i-flip muna natin ang mga to. Baka masunog sis. Ayan. We want it tostado. Oy! Come on. We want it tostado. Okay, so let's get another one. Dip it sa cheese. Add it sa loob ng yung leaf or in yung lettuce. Get kimchi. And then wrap it and enjoy. Woo! Bakit? Marap. Ilang taon na na ginawa ko, Beth? Freshing. Again, napaka-convenient talaga nitong bunga lang ano na to. Ice machine ko from Carrier. Napaka-convenient. I love it, sis. Ayan. Again, yung link po netong grill or baking tray at netong, kaya naman hindi siya nag-stick. Itong ano, aking, basta dito, itong aking ice machine, it's below. May 10% discount tayo dyan. Come on. Last one for the vlog, dahil magla-live pa tayo sa TikTok after this. Ayan.
So get like a piece. Again, let's dip it. Bam! Comment below kung paano mo in-enter yung samgyupsal mo. Let's get kimchi. Ayan. Perfect. Anyways, guys, that's it for me for today for this vlog. See you again for tomorrow for another mukbang video. Thank you so much for watching. Hit the subscribe button and notification bell, and I'll see you guys for the next one. Bye!